Hello mga ka-OFW! Sa araw na ito, gagawa tayo ng chicken estopado Filipino style. Lagay natin ang ating mantika. Ang mga kailangan nating sangkap, mantika, onion, garlic, tomato paste. Ang chicken, hiniwa-hiwa na ng maliliit, bite size. Ang ating patatas, bell pepper, yellow, green, red. Ang ating gisantis, at saka ang ating carrots, cubes, gisantis or green peas. Of course, ang ating ketchup, salt and pepper. Ngayon, igisa muna natin ang ating sibuyas. Igisa natin ang sibuyas hanggang mag-golden brown at lalabas yung ating aroma. Wait lang po. Inuuna ko po mga ka-OFW ang sibuyas or onion kasi ang onion matagal masunog. Kung unahin natin ang bawang madali lang po siyang masunog at saka maluto. Ayan. Pag golden brown lang natin. Wait lang konti. Lutong bahay lang po, simple way how to cook chicken estopado Filipino style. Nag-brown ng ating onion. Pwede na natin ilagay ang ating garlic or bawang. Yan. Naamoy nyo ang bango. Ayan, hayaan lang muna natin na ilang saglit. Ayan, nag-brown na siya. Lumalabas na yung aroma ng ating bawang kasabay ng ating onion. Yan. Next, lagay natin yung ating chicken. Isa muna natin ang chicken para hindi po siya malansa.
Hintayin lang natin mawala yung medyo pinkish ng ating chicken. Medyo mag-brown siya. Parang piniprito po siya sandali. Ayan, tignan nyo, brown na siya. Ilagay natin ang ating tomato paste. Haluin. Ating salt. Kayo na po bahala magtansya ng salt. Pepper. Kunting ajinomoto. Lagyan natin siya ng at least 2 cup ng water para lutuin muna natin bahagya ang ating chicken. Yan. Add little more. Yan, pakuluin lang natin ng mga 15 to 20 minutes. Takpan lang natin hanggang maluto ang ating chicken. Mga 10 to 15 minutes. Tapos babalikan natin. After 20 minutes, ito na po tayo ngayon. Ilagay natin ang ating patatas. Bahagyang luto na ating chicken. Yan, nakita nyo. Ilagay natin ang ating potato. Cut into cubes, bite size. Ang ating green peas or guisantes. Ang ating carrots, cubes. Haluin lang ng bahagya. Yan. Dagdag natin ang ating ketchup. Depende po sa inyo kung lalagyan nyo ng ketchup or tomato sauce. Ako po, ketchup nilalagay ko, tsaka tomato paste. Yan.
more tastier. Yan, ganyan po. Pag naluto na, medyo luto ng patatas natin, isunod natin yung mga ibang ingredients natin. Mamaya ipapakita ko din sa inyo. Yan, lutuin lang natin saglit ang ating patatas. Babalik tayo mamaya. Ito na po ang ating chicken estopado. Ngayon, ilagay natin ang ating red pepper, bell pepper, yellow bell pepper, at saka ang ating green bell pepper. Ito po ang final touch. Yan. Tingnan nyo. Bango. Masarap. Pwede po natin lagyan ng pinya or raisin. Depende po sa atin kung gusto natin ng medyo may twist. Yan. Diba? Ang bango ng ating chicken estopado. Chicken estopado, Filipino style. Yan. Yan. Lutuin lang natin ng mga 5 minutes more. Then, finish. Sararan! Ready to serve. Hindi na natin kailangan palaputin ang sauce kasi malapot na siya dahil sa tomato paste at saka sa ating ketchup. Yan. Luto na po ang ating chicken estopado Filipino style. Chicken estopado ala Reem. Thank you! Sa ulitin!